pala kayo aking masakang laylay. Kumpasa na yung kapamandepat sa kang gulalan kumpas marayag pangkatan kadi ko ayag kay katayuan na uaw di matag magiday nga kapakitan din ay na uaw nga napawasalag lalag pasalindaw mairarani kiyabuyami panganaw na so kairan aku suunuran na sa tubig diyan ene kaya sisa na sa pikir na paparinarin kaya darabi ay munti ay paypay alay din na sa turugan niyan na gusto din ngayon iyan na usi dito kalayan baigay natang kedadi kau kerau kain udi kesalungi udi kederundungi kakagian ruaw nasau sogi lang kumidang nakaumakay din kaya una nating kadena penaw tulay si sa pikir kaya tawan niya naman tayo kainan tayo paniya na binaumay ngayon ito na malagi dumagis na sagitan duwidikar kaya pipikir ako na kimuntiya payapay alay din sulay ngayon iyan na bilaiyan ako kaya para nasukyan nga kuro na sa singaning pikirian kaya payag sudem bilay sa uninang naukaw orin pang nagusudem buwag na demakan now narumpaw nuladeng ko kami ni panalaw sa dal ini pagimanto ko kau bebedi naman ape ikdire mo niya papay na di na isinasulay dari dari salah panabepay so keparo ay binantay ko laud sa turuginape nagyay na daniyan didiritan na isinanikom araw kinahiniilay tae ku kawaw pamame at tanto ade kanalilingaya ay ko bisa gupan to na ginawa pambem tulungan na ay amatero iyan na nasay kuday palinamay
garinam are inang una soke salegi ugana kanaya namanya natiri de nasuri nari kagugu apa kebemberi mento alungan tanah nakagimisu oman de gebe akidanan niyo awamisu naik kaetai orai saya lagu labisin deuna api pikiranku ikutan tui bulu getaranu aku urung kasar someade supakan tanam malana de urubiti temagi dai kedai anak kabe ape magu